Hello guys and welcome to Tech Reviews PH. Dahil sa COVID-19 pandemic ngayon ay nagkaroon tayo ng malaking shift sa paraan ng pagtatrabaho na dati ay nakafocus sa mga office na sa ngayon ay papunta na sa mga work from home arrangements. So, nangangahulugan ito na kailangan natin ng mga computer systems na may sapat na kakayahan na mag-multitask at magpatakbo ng mga applications na kailangan natin sa trabaho ng walang problema. So, dahil dito ay nag-decide tayo na mag-upgrade na ng 10-year-old i7-920 system natin. So, this will be an AMD upgrade and mga parts na napili natin para sa update na ito ay ang MSI B450 Tomahawk Max motherboard, AMD Ryzen 5 3500X, and Avexir core memory 16GB. So, magkakaroon tayo ng separate unboxing videos para sa mga ito. So, with that, simulan na natin ang upgrade.
Okay, so after reinstalling Windows, snap na natin ang system. So for quick testing, ginamit natin ang Cinebench R20. So ito yung program na nagsasabi ng performance ng system natin. And based sa result, makikita natin ang pinagkaiba in terms of performance. So yung test na to is higher the score, the better. Since excited na akong maging productive sa system na ito, ginamit ko agad pang testing ang X4 Foundations by Egosoft. So isa itong space flight simulator game. So one-time loading lang siya. So ayan, hintayin na lang natin siya mag-load. So, very good and satisfied naman ako sa performance nito. So, lalo na kung i-compare natin dun sa intro. Sobrang bagal. Okay, so try natin sandali yung game. Odysseus sent... Battleship. Magkakaroon pa tayo ng mas in-depth na review ng system na ito in the future. Pero for now, dito muna magtatapos ang video na ito. So, thank you guys for watching and subscribe for more content. So, maraming salamat.